Pamilya po ng Batang Nasawi sa Pananakit ng kanyang lolo sa Pozorrubio, Pangasinan nagdadalamhati ngayon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Pinaglalamayan na ng pamilya at kaanak ang mga labi ng nasawing 3 taong gulang na bata matapos na paghahampasin ng kawayan ng umano'y sarili nitong lolo sa Pozorrubio, Pangasinan. Sa ngayon, pagdadalamhati lamang ang nararamdaman ng kaanak sa sinapit ng paslit, lalo at hindi nagkulang sa pag-aaruga at pag-aalaga ang mga magulang sa kanilang anak. Ipinatong sa kabaong ang mga laruan ng bata habang tahimik na binabantayan ng mga kaanak. Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na gumawa sa kalunos-lunos na sinapit ng bata. Mariin namang kinundina ng hari ng Pangasinan Police Provincial Office ang nasabing insidente at binigyang diin ang kapakanan at proteksyon ng mga bata laban sa pang-aabuso at pananakit at tiniyak na pananagutin ang may sala. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.